At syempre, nandito pa rin tayo sa ating Grand MediaCon para sa ating mga paboritong kapamilya stars na pumipirma nga po ng kanilang renewal of contract o kaya naman yung iba mga first-timer na pipirma sa ating Solid Kapamilya 2023. And this time, makakasama naman natin si Sijan Haranilla para sa ating Solid Kapamilya Sijan. Kasama pa rin natin ang ating mga invited internal press or internal media from ABS-CBN at kay pa rin po ay nakatutok sa official YouTube channel ng Star Magic. Ako po si Jaiho and I'll be your host for today. Heto na, i-welcome na natin. Of course, we have si John Haranilia. Hi, Sige! Fresh from pagkakaiyak. Oo, hello. Magandang okay. magandang hapon. Ayan, alika, samahan mo muna kami dito. Welcome to your Grand Media Con after your contract signing. Bago ang lahat, Sij, batiin mo lahat ng mga kapamilya viewers, ang mga nanonood sa YouTube channel ng Star Magic. Uh, ayan, magandang araw po sa inyong lahat, uh, sa lahat po ng press people na kasama po namin ngayon dito at sa lahat ng uh, nanonood online. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Thank you. Si simulan na natin. Maraming mga gustong magtanong sa'yo pero ako na munang mauuna. Now that you experience this kind of contract signing with our bosses, anong tumatakbo sa isipan mo kanina nung naglalakad ka palang papasok? at nung nandun ka na mismo sa tabi ng mga bosses, tapos renewal of your contract with ABS-CBN. Sa totoo lang po, Kuya Jay, sobrang kabado po talaga ako. Yung, yung puso ko, grabe yung kaba, yung kamay ko, grabe yung pawis. Parang wala pong, po hindi pa in sa akin na nandito ako ngayon sa contract signing. Then, habang naglalakad ako, um, kita ko yung mga boss, ang ganda ng view, ganda nung setup. Feel na feel ko yung yung um yung welcome, yung we welcome na welcome ako sa IBS. Mm -hmm. Tapos nung kasama ko na yun, yung mga boss in sign, then pinag ano, may, may pinakita sila sa akin ng mga message, VTR, na mga, mga VTR. Sobrang doon ako doon ako nawasak. <laughs> Pero ayun, uh, sobrang saya ko po at uh, syempre honored, grateful ako na nandito po ako ngayon. Meron bang moment sa career or time sa career ni si Jen? Siyempre, alam naman sa industriya na kapag ka child star ka, di ba may tinatawag na uh, awkward stage. Apa? Pero parang ikaw, mabilis lang yung naging ganong eksena sa'yo at pagbalik mo, eh talagang nandyan pa rin yung nagmamahal sa'yo at Santino pa rin nga yung tawag sa'yo eh. Kamo uh, Kamusta yung time na nung na-experience mo yung awkward stage na yan? Um, nung na-experience ko po siya, parang uh, hindi po siya talaga yung matagal na awkward stage. Nagkaroon pa rin po ako ng um, yung mga MMKs, ipaglaban. Oh, oh. Parang naisip ko nga po doon ako nahasa ng husto kasi every week iba-iba po yung roles na ginagampanan ko. And sobrang thankful din ako sa ABS kasi kahit wala akong teleseryo, ev every month nasa MMK ako, si Ma'am Charo ang tawag na nga sa akin, suki. <laughs> Yun po. Kaya um, yung awkward stage parang thankful ako na nalagpasan ko siya agad. Yan po. So, last question, bago ko iba to sa mga kasamahan natin dito. I wanna ask you, kasi syempre, nalatawa nga ako ano eh, na sabi ko, grabe nung bata talaga. Di ba literal na bata ka? Parang baby-baby na namin siya. Kay yeah, nanay before, sila nila Cyril. Sige, anong pinagkaiba nung bagets ka na Number one na talaga yung teleserye yung may bukas pa, ang tagal na Nang Na ngayon naman, eh, sa serye, mga senior high, mga ganyan. Paano ka sa set noon sa ngayon? Ano yung masashare mas, mas mo sa amin na change as a CJ and Haranilia nung bagets siya sa ngayon? Ay, sobrang laki po nung pinagkaiba. Gaya nga po nung sinabi ko kanina, nung bata pa ako, ala ko laro-laro lang sa set. Tulitripan ko lang yung mga tao, ganun. Pero habang tumatagal, na ko na. Ah. Kaila oh trabaho pala to. Dus kailangan kong pakisama sama 'yung respeto na binibigay sa akin. Kailangan ko rin siyang kailangan ko rin siya ibalik. Kaya po siguro sobrang tuwa din ako kasi uh, iba 'yung naging experience ko. Um, thankful ako na dahil sa kanila uh, ganito ako ngayon. 'Yung lahat ng mga nakasama kong artista binabawang ko lahat ng mga lessons sa binibigay nila sa akin. At pinaka-importante talaga yung pakikisama. Tsaka yung um, pagiging passionate mo sa trabaho mo, yung, yung pagiging professional mo. kahit gaano ka nakatagal, huwag mong, wag mong haalisin yun. Yan po. Totoo. At pinaka di ko malilimutan sa media ko na to, tinawag mo akong Kuya Jai. Ay, sorry. Hindi, sorry. Sorry na sana yun ako. hindi, joke lang. Pinibiro ka lang. Dati kasi yung pala. Sanay naman ako, yes, oo. Sorry, sorry. Hindi, mahal na mahal ko yung batang yan. O, syempre, ba? Diba? Kaya nga sabi ko, nung bata siya, siguro mga 12 lang ako, no? Magka-batch tayo, actually. Halos. <laughs> Ang ganda. magka Okay, <laughs> <laughs> joke lang. Pero ito na. Uh, si Pink Shason of PEP. May katanungan siya para sa iyo, Sige. Hi, Pink. Hi, Hi, congratulations sa iyong bagong contract Salamat with po. Star Magic no and ABS. So, naalala mo pa ba yung unang-unang talent fee kung magkano na yung nareceive mo and ano yung binili mo noon nung panahon. naalala ko po yan. Uh, kwento ko lang po ah. Ano po yun? First appearance ko po yan sa ABS as a talent kay... Ang una-una ko po nakita na ng artista ay si Miss Angel Oxine sa Lobo noon. Tapos, ang talent fee na binigay sa amin nung, uh, nung talent coordinator, 300 pesos. Tapos, parang, burger machine na lang ata yung binili namin, pangkain dun sa 300 na yun. Yun po. So talagang nag-start ka ng um, very humble beginnings, no? Yes. Afterwards, nung nagbida ka na, or yung mga, even yung mga ngayon mo siguro na pwedeng ma-share, ano na yung mga nabili mo for yourself or na-invest mo? Uh, Siyempre po, uh, nag-invest na po ako ng uh, bahay para sa family ko. And um, nakabili na rin po ako ng sarili kong kotse. Sobrang thankful po ako doon kasi pinaghirapan ko po yun. At may mga, ay may uh, nabili rin po ako na lupa sa Mindoro, rice field naman po siya. And yun po yung mga investments. So looking back, no, parang talagang um, ang ganda nung nagawa ng career mo sa iyo. Siguro ano yung ma-share mo na lang na um, parang mula dun sa humble beginnings na yun, ganun na yung narating mo sa yung career na kapag provide ka for your family? Uh, siguro po, um, parang, ba, nung bata pa kasi ako, oh, di ko naman talaga alam na trabaho yon uh, nung habang lumalaki lang ako na, naisip ko na, at trabaho pala talaga siya. Tapos, Siguro ang, ma ang mabibigay ko lang na advice ay wag yung yung mga kaedad ko na wag silang maiinip. Uh, kasi kung para sa para sa talaga yan. Huwag ka lang mapapagod, huwag ka lang susuko sa gusto at sa mga pangarap mo. Yeah. Last question, Ano yung nilo look forward mo na lang sa yung career ngayon sa ABS? Um po I'm looking forward sa success at uh, syempre sa Um, lahat ng projects na binibigay sa akin, gagalingan ko pa. Yan po. Maraming salamat, Pink. Thank salamat you, sis. Susunod, agad-agad ang magtatanong naman mula sa ABS-CBN PR. We have a Taunch. Hi. Hi Congratulations sa new contract mo. um How do you feel about the consistent Uh, good feedback from the audience sa performances mo in The Book and Marriage Vow, Darna, and now sa Senior High? Ah, uh, grabe. Siyempre, sobrang thankful po kasi uh, na na notice po nila yung, yung acting ko. At uh, parang di ko rin di ko rin akalain na so, na sobrang nilang uh, ano to hindi ko rin akalain na sobrang magugustuhan nila yung mga binibigay ko. Kasi, parang sa, ano lang po, para sa akin lang, binibigay ko lang talaga kung ano yung hinihingi ng mga eksena. And I'm so happy na nakikita yun ng mga tao. At dahil doon, mas pinapagigihan ko pa lahat ng mga binibigay sa akin na role. Kailangan pag may binigay sa akin, hindi ko siya gawin kung paano ko ginawa yung last role ko. At yun po siguro nagiging gasolina ko rin para ipagpatuloy yung mga roles na binibigay sa akin. Speaking of roles, ano pa yung next mong dream role ngayon sa new chapter mo with ABS-CBN? Sa ngayon, parang, parang wala pa po akong dream role ngayon. Eh. Uh, ano lang, absorb, absorb lang ako ng absorb ng mga roles. Kasi bawat role siya, may, may ituturo siya at may iiwanan siya na leksyon para sa'yo. Yeah. Kung meron kang wish list ng mga artista na gusto mong makatrabaho, sino yun? Can you share with us? Um, na top 1 po si Miss Judian, Miss Judian Santos at um gusto ko po ulit makatrabaho si Kuya PJ. Kuya Piolo po. At um parang 'yan din, Miss Judian and Kuya PJ po. Thank you so much, Jaiho. Maraming you salamat, Sonj. Ayan, ang cute, no? Nangay natin narinig yung mga, mga wish list, ganyan. Talagang Christmas is in the air. Yes. <laughs> <laughs> Dahil wish list. Chika. Ayan, <laughs> syempre. <laughs> syempre kasi parang seryoso-seryoso kayo, di ba? Kaya gusto ko naman... May undas po, Kuya Jay. Ay, may undas, may undas pa, okay. po. Kaya nga, naunahan tayo sa wish list. Wala naman kasing undas wish, di ba? <laughs> Ganun oh, na. Oh. Last question will come from Frances Hoson of Star Magic. Hello. Hi. Hello, um po. we love seeing you with Zairil and Blythe in one show especially as um, child actors kayo before. Thank you. How does that make you feel especially yung humble beginnings niyo? Um paano mo naalala yung beginnings mo as an actor working with them? Ah uh, siguro po simulan ko muna kay Sai kasi um nagta-talent pa lang po kami niya ni Sai. Magkakasama na mag magkasama na po kami ng modeling, mga uh, modeling workshop acting Asok workshop. Aso pusa kayo niya nung bata. Mm, kayo. Sobra po uh, ano talaga kami ako yung nang bubuli sa kanya palagi. Eh yun, palaban yun. Hindi siya hindi siya yung babae na iiyakin iyakin, gano. Umiiyak siya pag sobra na yung pagkabuli ko. Pero sobrang best friend ko po siya sa Sai. at sobrang happy rin ako kasi uh, kumbaga nauuwi na wala siya ng saglit, pero bumalik-bumalik ulit siya. At nung bumalik siya, nagtatanong-tanong siya sa akin na, kuya, um, paano pag bumalik ba akong ganito? Ano nang sistema? Ano nang mangyayari? Eh, eh, ako po, hindi naman ako nag-stop. So, nagbigay rin ako ng mga advice sa kanya. At nung nalaman nga namin na magsasama-sama kami doon sa senior high, sobrang saya naming tatlo dahil uh, ang last na pinagsamaan pa namin, 2014 pa po, eh, sobrang bata pa namin no, Ang dami, dami nang nangyari sa buhay namin. Ang dami nang pinagdaanan. At uh, sobrang happy ko din kasi napapag-usapan na namin yung mga pinag-uusapan mga matatanda ng mga sa buhay-buhay. Kasi dati puro lang naman kami laro. Wala kaming pakialam sa kahit ano. Pero ngayon, um, sa family, napag-uusapan na namin yung um, sa senior high, yung mga um, social media issues, lahat lahat 'yun, lahat ng topic na pag-uusapan namin. And natutuwa ako kasi kahit matagal kami hindi nagkita, yung pag yung samahan namin, parang nandun pa rin, hindi siya nawawala. Yun po. Thank you. Thank you po. Thank you, Francis. Sorry, di pa pala yun yung last question natin kasi meron pa tayo kay Camille. Miss Camille, hello. Uh, hello. Hello po. Hi po, <coughs> Hello. Uh, first of all, congrats, Dejan, sa renewing ng contract mo. Salamat po. Ayan. So, my question is, since nag-start ka as child actor, and now you're here renewing your contract, what advice can you give sa mga aspiring actors like you? Um, what advice? Ah, uh, siguro gaya, gaya nga nung sinabi ko kanina, kung para sa'yo, para sa'yo talaga, huwag kang susuko. At, Laging merong inspirasyon dyan na darating kung kung down ka, malungkot ka, uh, huwag kang mawalan ng pag-asa dahil laging nandyan yung family mo para supportahan ka, yung friends mo, at syempre yung mga kahit nasa kahit nasang ano ka man, uh, trabaho or kahit sa showbiz, lahat ng mga nasa paligid mo may um, may bibigay may, may magbibigay at magbibigay sa iyo ng inspirasyon. Okay, thank you. Next is, uh, okay. may isa pa pong question It's about Senior High. Um, can we expect any other surprise? Uh, I mean, can we expect any surprises that we can look forward kay Tim? Uh, especially may bisexual tendencies yung character ni Tim. Mm -hmm. Parang, ako po, parang di ko pa pwedeng sabihin. Eh? Sorry po. Pero, darating tayo dyan. Man. Hindi po abangan eh. Huwag abangan. <laughs> Charis. Magugulat kayo, promise. Ay. Kahit ako nagulat ako eh. <laughs> so, Ayan may shocking po. revelation. Yes, Last na, bago tayo matapos. Kasi ba diba, Siege, ikaw, child superstar ka. ba? Diba? Totoo naman talaga, diba? Ba sa may bukas pa. Tapos, parang lahat ng tao, kilalang kilala si Santino, kahit saan pumunta. Na-share mo na ba sa lahat yung naging journey mo na bilang bata, parang hindi normal. Di ba pag nagmo-mall ka dati, nakamaskara ka? Oo po, nakamaskara ako. Meron akong Iron Man mask dati, yung, yung tabon buong mo. Tapos? Tapos, uh, ito magkukwento lang ako, mabilis lang. Yeah. Uh, nasa SM kami, department store. Tapos, um, tinanggal ko lang saglit yung mask ko. Then, may nakakilala sa akin. Hanggang sa nagsay, dumugo na yung mga tao. Uh, nandun nandoon na ako sa may sa may cashier doon sa may ilalim ng table nakatago then ah uh, na yung mga yung mga guardia dinala na kami doon sa may parang room nila Gan, Ganun na po ganoon na po yung ano yung uh, ano to, yung nangyari then nung nandun ako sabi ko ha normal normal ba to yung, yung kasi bata Yung ibang bata, ka yung pa ibang bata hindi ko naman nakikita na ganito then ayun na realize ko ah okay ano pala si Santino ako yun uh, nakaka-inspire ako ng ibang tao. Meron pa nga dati, may nagpapagamot pa sa akin. Ganun. Papagamot? <laughs> totoo, totoo po. Bulag ah. O, totoo. Pero kailan na yung boses ko. Tapos nagpapagamot siya sa'yo? Opo. Akay-akay. Akay-akay siya ng apo niya. Tapos lumapit siya sa akin. Sabi niya, um, Santino. Tapos pagkatingin kong gano'n, hinawakan niya yung kamay ng lolo niya. Tapos pinahawak niya sa kamay ko. Sabi niya, ah, lo, si Santino po yan. Tapos <laughs> sabi sa akin nung matanda, Santino, pagalingin mo ako. <laughs> Very effective na artista, di ba? Pero ito, maganda to Gusto lang marinig, syempre, from being a star magic artist, paano ka ginabayan ng star magic na, oh, siya hindi normal yung ganun na, Kakilalang-kilala ka sa superstar. Kasi, di ba mahirap yun sa bata, tita? Oo. Uh, so, sobra po yung... Ginagayad ano, ka nila ng bongga. So, grabe po yung pag-guide nila at pag po nila sa akin. inexplain uh, And explain nila sa'yo na ibang klasing bata ka kasi nga. Nasa prime time. Hindi, ganun. hindi, naman po like, explain na, na ganito, ganito yung estado mo. Pero yung... Yung ba parang... Hindi, sa, hindi po sa ganong aspeto nila ako ginaide sa sa savings sa ganyan, sa savings um, uh, sa family, sa trabaho, pero sa future, mo. oh, sa future pero hindi po yung hindi po nila finid sa akin na oh ganito ganito kang bata, ganito kang artista, namulat ka sa ganito. P kaya siguro po um, nung ano na nung nagkaisip, nung, nung na, nagkaisip na, na, ako, nung nagkaisip na ako. Uh, ikaw na mismo yung nakarealize. Ayun! Sorry na. Buti na lang, close tayo, Sige. Buti na lang, alam ko yung mga kasulat. Kuya Jay, tulungan eh. mo ko, Kuya Jay. Na, nasagot ko na. Saka mo lang na-realize. Ako na lang kaya mag-interview sa'yo. <laughs> eh, pwede. Sorry, Ayan. Oh, sorry, Pero yung palakpakan po natin, of course, Sijan Haranilla, di ba? Napaka, ano yan, bait na bata talaga yan. Sij, tayo tayo at uh, pwede na tayong mag ng picture kay Sijan, solo photo po niya. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. Sana po ay nag-enjoy kayo sa episode na ito ng ating Grand Media Con ng Solid Kapamilya 2023 with Sijan Haranilla. Gamitin ang official hashtag Solid Kapamilya Sijan at syempre, abangan pa ang mga favorite kapamilyas to stars na pipirma ng kanilang network contracts. We will be dropping more, more, more videos sa mga susunod na araw sa aming YouTube channel ng Star Magic kasama si Ayi de la Cruz. Ako po si Jai Ho for Solid Kapamilya 2023. Bye!